Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel. Maestro Waray, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kakalimutang pindutin yung subscribe and the notification bell, like, comment, and share para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos na i-upload. So ngayon mga kachapsoy, dahil birthday ko po, ito po yung aking birthday special, birthday vlog. Paano ba yun? Birthday special vlog ko po ngayon. So, special episode po yung ating gagawin. Sasagutin ko po yung ilang mga katanungan na itinatanong sa akin ng mga kaibigan ko, tapos ng ilang mga followers ko sa YouTube, at mga comments sa ating Facebook page. So, para pala sa kaalaman ng iba, mayroon po tayong Facebook page, yung Maestro Waray. Hanapin nyo lang po and follow po ninyo i-follow nyo po yung ating YouTube Facebook page. Dahil birthday ko naman, sasagutin ko yung ilang mga katanungan. Actually, pinili ko lang kasi yung iba masyadong malalaswa, masyadong bold. Pinili ko lang po yung mga katanungan na sasagutin natin. So, unang tanong, Maestro Waray, una, Maestro dahil isa akong guro, and Waray dahil gusto kong i-representa yung aking lalawigan na kinalakan, ang Northern Samar, kaya Maestro Waray. So yun po yung story ng pangalan ng aking YouTube channel. Si Maestro Waray ay isang ordinaryong mamamayan lamang po ng Northern Samar. Ako po ay isang guro by profession. Si Maestro Waray ay isang taong masiyahin. Masiyahin pero hindi naman yung tipong hindi mo siseryosohin. Masiyahin in a way na alam ko kung papandalin yung buhay. Actually, doon sa mga nakakilala sa akin, sila ang mas maigi sigurong tanungin dahil sila ang mas nakakilala sa akin. Dati, ang tawag sa akin ng aking mga kaibigan ay, hindi lang dati, actually hanggang ngayon, tawag ng mga kaibigan sa akin ay, guwapo. What? Oh, yes! Hindi kayo makapaniwala. Noong una, nahiya ako na tinatawag akong guwapo. Alam ko namang, guwapo ako, pero guwapo. Pero, actually, nahiya ako na tinatawag akong ganun. Katamtaman lang tayo. Sapat lang para makapangsawa ng tatlo. So, naalala ko, yung mga kaibigan ko, hanggang ngayon, tinatawag ako nilang guwapo. Dati nahihiya ako, iniisip ko, nakakahiya, tinatawag akong guwapo ganito. Pero, nung maglaon, dati nahihiya ako, pero nung maglaon, natanggap ko na rin, nakasanayan ko na rin. Wow! Nakasanayan ka lang. Hindi, natanggap ko na rin sa sarili ko na yun yung tawag sa akin at pinanindigan ko na rin na guwapo ako. Maalala ko lang, may kaibigan kasi ako, ang pangalan niya, ang tawag sa kanya ay, yung palayon niya, Puyo. Yung Puyo sa Waray, sa Linorte sa Marnon, guys, ay maganda. Cute, maganda. So, yun yung ibig sabihin ng Puyo. Napag-isip-isip ko, hindi naman yun maganda eh. Tatawag nga siyang Puyo, hindi naman siya maganda. Kaya sabi, hindi okay na rin sa akin yung guwapo. Joke lang kay Puyo. So ayun, yun yung storya kung bakit guwapo yung tawag sa akin. Dalawa lang yung rason na kung bakit pinasok ko yung pagbablog. Una, dahil sa pagbablog, nilalabas mo yung iyong personalidad. Ako, masayahin akong tao at gusto ko rin namang i-share bukod sa mga kaibigan ko, sa mga kaanak ko, sa pamilya ko, gusto ko rin i-share sa mga ibang tao na gano'n, dapat
Lalo na ngayon sa panahon ngayon na magulo, ang mundo ay nababalot ng maraming problema, yung pandemic ngayon. So, wag na tayong dumagdag, guys. So, wag na tayong dumagdag sa mga problema. Bagkus ay maging kaisa tayo sa mga solusyon. O kaya kung hindi man maging solusyon, makapagpagaan lang tayo ng ating mga kababayan, lalo na yung mga kababayan natin na nawalan ng pag-asa, yung mga kababayan natin hirap na hirap sa buhay. Actually, pare-pareho lang naman tayo ng pinagdadaanan sa buhay. Mahirap, pero nasa pagdadala lang yan. Kung lalo kang magbuburyong, kung lalo kang may inis sa buhay mo, lalo ka lang maghihirap, lalo lang pagbibigatin yung sarili, yung pag-isip mo, yung puso mo. So ayun, dapat happy lang tayo. O yung mga problema, hindi na yan mawala. Nandiyan na yan parati kumbaga, karugtungan ng buhay yan, yung mga problema. Nasa atin na lang kung paano natin dalhin. Hindi rin naman ang hulugan na yung mga taong masiyahin ay walang problema o walang pakialam sa mundo. Siguro ako masiyahin naman ako. Sa pananaw ko, pinapadaan ko lang yung mundo ko. Pinapagaan ko lang yung mga problema na nakapaligid sa akin. Dahil pasasaan ba't mahanapan din niya ng solusyon. Kung idadaan mo sa init ng ulo, lalo lang lalala yung problema. Hindi magbigyan ng solusyon. So, yan yung unang napahaba yung kwento ko. Yun yung unang rason. Una, gusto ko makapagpasaya ng tao. Gusto kong i-share yung aking talento. Kung talento mang may tuturing ito. At higit sa lahat, gusto ko rin makatulong sa ating mga kababayan. Kung papalarin si Maestro Waray na kumita tayo dito sa YouTube, nakakatulong naman tayo sa ating munting pamamaraan. Pero iba pa rin yung may kakayahan ka, may sapat kang kakayahan para makapaghatid ng tulong. Gusto kong mapalawak yung naabot ng tulong ko o ng natutulungan ko. Kaya gusto kong kaya pinasok ko yung vlogging kasi na-inspired ako. Marami yung aking inspirasyon sa pagtulong, gaya ng yung kay Val Matubang. Val Matubang ba yun? So Val Matubang, sino pa ba? Actually marami yung mayroon nga ako napanood, Mama Virgilin. So yun, Mama Virgilin. Marami ako napanood ng mga vloggers. Nakalimutan ko yung guy. Marami ako napanood ng mga vloggers na tumutulong talaga sa kanilang kapwa. At yun yung pangarap ko. Basta kung papalarin ako, ayokong mangako, pero kung papalarin ako, yun at yun talaga ang aking gagawin. Gusto kong tumulong sa aking kapwa. So yun yung rason kung bakit pinasok ko yung vlogging. Ang pangarap ko, simple lang. Pangarap ko na maabot yung pangarap ko na maabot yung aking 1,000 subscribers para makasahod na ako sa YouTube. At nang sa ganon, makapagbigay tayo ng tulong sa ating kapwa. Yung pangarap ko na makatulong sa ating kapwa. Isa din sa gusto kong tulungan dahil nasa field of teaching ako. Alam ko yung hirap ng mga guro. Alam ko yung mga kanilang mga paghihirap, yung kanilang mga hinaing. Gusto kong sa aking munting paraan makapagbigay ng tulong sa kanila. Sa ating mga mag-aaral, makapagbigay ng mga babasahin, mga aklat. Maraming mga school ang salat sa aklat. Actually, hindi lang marami. Siguro ko lahat. Kasi hindi naman kayang tustusan niya ng pamahalaan. Mayat maya, nasasira yung mga aklat. Mayat maya, bumabagyo. Kaya hindi mo rin masisi. Kahit may sapat na pundo, nasasira pa rin yung mga babasay na yung mga aklat. So, yun yung gusto ko din itulong sa kanila sa mga mag-aaral. Gusto mong pagbigay ng mga babasay. Sa akin, ngayon nga, bala ko talaga makapatayo ng library sa aming school.
So, bigyan namin doon sa mga nagdudulot ng puso. So, yun lang mga ka-Chapsoy. Sana patuloy niyo akong subaybayan, suportahan, i-promote yung aking channel nang sa ganun ay sama-sama tayong lumago. Boom! Salamat na pala sa lahat ng mga bumati sa akin sa aking birthday. Pasensya na kayo, hindi ako nakapaghanda dahil una, wala talaga akong panghanda. So, thank you.